Alright, magandang umaga sa inyo mga kabakal. Nandito tayo sa aking second video sa aking channel dito sa Chick Garage. Alright, unbox po natin itong aking na-receive lately. Ito yung membership ng Tarmac. So yeah, i-ano natin siya, i-unbox natin siya. Let's go. Yung una kong video, yung ginamit kong camera doon is medyo low, pero kaya ito kakakuha tayo ng isang camera na medyo okay. Kaya i-unbox natin. Right, ano to, membership 2021. So nakaano ko, naka-bill ako. Yeah. So unbox natin. Alright. So, yeah. 2021 Tarmac membership edition. So tingnan natin paano ba ito bubuksan. Palagay ko ito. Paano ba ito? Ayun. Sorry Wow. Ganda itong plate number na to. May plate pa siya. Ito mo. 21665. Hindi ko alam kung anong meaning yan. So anyway, ganda siya. Tapos ito na yung Toyota Hi-Ace wide body. Yeah, so ito siya. Ang ganda niya. Buksan natin para ma-appreciate natin lalo yung kanyang kagandaan. Anyway guys, ano to, ito yung pangalawa kong video. So yung una, in-unbox ko yung Gravity GTR, yung dalawang GTR na Gravity edition. Gravity. So in-unbox ko yun. Yun nga lang, medyo hindi maganda yung pagkakakuha ko kasi yung ibang camera ang ginamit ko doon So yan, ito siya. Tingnan natin siya. Unbox natin. Okay. Yun. Nice. Tignan nyo guys. Yeah. Yan siya. Nakalagay dito. Ano ba to? Focus. Ayaw mo focus. Medyo nanibago pa ako sa pagbibideo tsaka sa camera. Kaya pagpasensyaan nyo na. Yeah. Okay. Goodyear, nakalagay doon Goodyear. Yan. Yan natin dyan. Dapat mag-auto-focus siya Pero anyway. Yan natin. Zumba. Okay. Yan guys. Bale, pagkano matututunan din natin yung
makakabisado na natin yung pag-video. Alam mo, ano tayo, beginner tayo. Tingnan natin kung gumugulong ng maganda. Tiga, kuha ko ng isang screw. Yung screw. Yeah. Tingnan natin. Wow! Ito pala ilalim niya, oh. Meron siyang Tarmac dito. Yeah. Tingnan natin kung gumugulong na maganda. Yun. Nice. Smooth na smooth. Ganda niya. Huh? Ayos. Alright guys, na-unbox na natin yung isa pa nating magandang car. Yeah, you know, napakaganda. Yeah. Nag-start na ako mag-collect na itong Tarmac na High Ace Wide Van Toyota. Yeah. Alright guys, dito na lang tayo. So please like my videos, subscribe and share. Salamat po. Hanggang dito na lang. Bye.